Hey guys, welcome back to my channel. I make motorcycle videos, tutorials, DIY, and how to. And guys, yun na rin yung motovlog natin. Kung bago ka lang sa channel ko, please click the subscribe button and ring nyo na rin yung bell para lagi ka updated sa mga future videos. So guys, magpapalit tayo ngayon ng gear oil and engine oil. Ang gagamitin ko, itong Shell Advance Long Ride. Nabili ko siya ng 300. Murang-mura na siya kasi sa Shopee tsaka sa Lazada. Nagre-range siya ng 380 to 400. Tapos itong Yamaha gear oil, nabili ko siya ng 85 pesos. So guys, simulan natin. Bakit Shell Advance Long Ride ang dapat piliin? Nagpapahaba ng buhay ng oil dahil sa strong molecular bond na nakakababa ng volatility gamit ang Shell Share Plus technology. Sinisigurado ang performance ng iyong motor for up to 6,000 km. Ano bang makukuha ng rider sa Shell Advance Long Ride? Sinisiguradong balanse ang oil levels ng motor para sa epektibong lubricant at mas madalang na oil top up. Sinisiguradong hindi magkakaproblema ang iyong makina sa kahit anong biyahe. So yun guys, nakabalik na tayo galing sa shop. Dapat ako sana magpapalit ng engine oil tsaka ng gear oil, kaso mali pala yung nahiram ko na tools, kaya pumunta pa tayo sa motorcycle shop kanina, nagpapalit tayo ng oils. Yun, na-drive ko naman siya simula doon hanggang dito. Very responsive naman yung throttle niya and tahimik yung tunog ng engine ko. And kung nakita niyo sa video, medyo yun nga, madumi na yung oil talaga kasi nagpalit ako nun, ang odometer ko nun is 9,300 km, pero ngayon is 9,500 km. So 2 months siya natambak at 200 km lang yung natakbo niya. Kailangan mo pa rin magpalit kahit na hindi mo masyado nagamit yung motor mo. Shoutout pala kay Kuya Gerson Casiano, ang nag-design ng sticker ko na Delzii TV. Kung gusto niyo makita yung ibang content niya, meron siyang mga YouTube channels, dalawa, ito tsaka ito. Yan.
subscribe nyo na lang siya kung gusto nyo makakita ng creative contents. And shoutout din pala sa nagprint ng sticker ko. Shoutout kay Sir Romzkie Trapane. Ang shop niya is Romzkie Customs 2.0. Yung page link nila is nasa baba. I-view nyo na lang yung page niya kung gusto nyo pa makita yung ibang gawa ni Sir Romzkie. Sobrang high quality ng stickers na nilalabas niya. So yun guys, sana nagustuhan yung video na ito. Click like and subscribe guys. Delzii out.